So ito, mabilisan lang tayo rito sa problema na to. Gray siya, kung makikita nyo, ayan siya. Ayan siya, gray na split type, ayan. Kung makikita nyo, ayan siya, umuugong lang siya. Ayan, so titestingin ulit natin na umuugong. Ayan, ito bunutin natin to, itong wire na to sa gitna, kasi ito contactor eh. Idikit natin dito sa linya, bigyan natin ng supply para pumitik yung kuryente. Ayan, ganito. Ayan, so yung compressor ay bumibitaw yung compressor, so baka hard starting lang to. So buksan natin, kailangan nating makita yan. Baka hard starting lang. Munit mungkin kapasitor jibit min haba kapasitor baik di rakit sih basta anak alam. Giba tani, humang. Mapiinit. So ganito yung pagpaandar kasi niya, no. Ganito yan, yung paglagay ng pagtulong kasi ito 300 microfarad to, ayan. Kung makikita nyo 300 microfarad. Pero parang naubos na yata yung laman niya kasi hindi na siya nag-i-energize eh, ayan. Igaganyan mo lang siya yung connection niya, no. Itong isang wire na to, ilalagay mo dun sa running. At ito namang isa, ilalagay mo dyan sa starting. Tapos bigyan mo siya ng supply, ayan. So kaya parang wala na siyang power eh. So nagpakuha ako ng kapasitor na iba. Lagyan natin ng ibang kapasitor. Tapi ka na ba? Syukultani mo na. Tapos ito ganito yung gagawin nyo kasi napaandar natin na injet jars. Anagayir hada ako. Antagi ka anagayir. Huwa sagit. Ayo tapi. Tapi ka na ba? Kalak. Ayan, di ba? Napaandar natin. Palitan na lang natin ito. Kasi nagluto ko ito eh. Starting yung hard starting ngayon, napaandar natin, diba? Wala ng power tong phone ko, itong aking kwan. So yan, mabilisan lang yan. Parang ganito lang yan, ganito lang yung pagkon niya. Tingnan nyo lang to, ito, di ba? Dalawa yan. Dito mo ikabit yung running starting, dalawa. Tapos ganito lang yan. Ayan o. Lagyan nyo ng kuryente. Lagyan mo ng kuryente na ganyan. Ayan. Pag pinagdikit mo yan, andar yun. Tutulong yan, pantulong.
Sabi syukol. Ay lahat. Sabi syukol. Tapi ka ba din syukol tani mana? Mungkin ni error. Saka maliit lang ito eh, 30 UF. So ang nilagay ko 40 UF plus 10 tayo. Kasi medyo kumuha na yung compressor eh. Nahihirapan na siya. So taasan natin ng konti. Mami syukol. Insyaallah. Masuk pani mana? Jig sipin. Si Parbain huwa. Ayan, kung makuha nyo, umandar siya pero hindi niya pa rin kaya yung 40. So, tingnan natin. Kali. So, mahina siya sa 40. Pala to. Ayan, so una 30, umuugong siya yung dati niya. Ginamitan natin ng starting, pinagsama natin to, umaandar siya ng matino. So 45 plus 1, so 75. So nung inilagay natin ng solo tong 45, hindi siya nagtutuloy umandar, umuugong lang. So dadagdagan natin, gawin natin 60 UF yung aircon. Ito na, malaki na to, 60 na to. أربعة وخمسين إن شاء الله. هذا جيب طويل اسمه 75. So ayan o, napaandar natin, kaya lang yung ampere niya ngayon 12, monitor natin. So dapat hindi siya tataas ng ganyan kasi 18 BTU lang to eh. Yung max niya 11 lang o, ayan o. Makikita nyo 11. Kalas, ampere po. Compressor. So ayan, tumaas yung ampere niya, umaabot ng 30. So nag-high ampere na yung compressor niya. So kahit ito ginamitan na natin, napaandar natin pero nag-high ampere. So compressor yung problema niyan. Ayan. So nag-high ampere.
So ito guys, compressor na yung problema niya. Napaandar nga natin pero habang tumatagal siya umaandar, 11 lang yung max niya. Umabot ng 30 ampere. So namatay. So yung compressor yung may problema, defective na. Palitan na.